presyo at supply ng mga pangunahing bilihin nananatiling matatag sa kabila ng tensyon sa Middle East. Ayon yan sa DTI Region 1. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Tiniyak ng Department of Trade and Industry Region 1 na nananatiling matatag ang presyo at supply ng mga pangunahing bilhin at prime commodities sa Ilocos Region sa kabila ng kasalukuyang tensyon sa Middle East. Ayon sa kamakailang monitoring ng DTI, may sapat na inventaryo ang mga pangunahing retailer at ang pagsunod sa suggested retail prices o SRPs ay nakatitiyak ng abot kayang presyo para sa publiko. Kaugnay nito, pinayuhan ng ahensya ang mga mamimili na iwasan ng panic buying dahil maayos na gumagana ang supply chain. Patuloy rin ang pagbabantay sa merkado at pakikipagtulungan sa mga stakeholder upang matiyak ang patas na kalakalan at sapat na supply ng pangunahing produkto. Hinikayat naman ng mga mamimili na i-report agad sa pinakamalapit na opisina ng DTI ang anumang hindi patas na kalakalan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News! IFM News! IFM News!